Sa kaming gabi sa ating mga angkol ug mga auntie. Tugutin na sab ko ninyo nga mga inasab nagkatahuran sa kaning mga orasaha. Kining orasaha karong gabi una perting mingawa. Ibig sabihin, ewan ko lang kung nasaan ang mga tao ngayon. Kapag nandito ka sa Metro at Mega Manila, ewan ko lang kung nasaan ang mga tao. Parang mga kaluluwa na nandito eh. Kumusta naman ang ating mga angkol at mga ante sa araw na to? Alam kong busy mo simula pa nung nakaraang mga araw na naghahagilap ka kung saan ka makahanap ng sobre. Nakaboto ka ba, Kol? Kung ako naman ang tatanungin mo, siyempre naman, bilang isang citizen of the Philippines, nakaboto ako. Ito lang yung experience ko ngayong araw na to, no? Kaninang lunchtime. Kasi naalala ko lang ng presidential elections, ang aga ni Totoy Bato kasama ang pamilya ko nakapila. At alam mo ba kung ilang oras kami nakapila? Siguro higit isang oras. Purati pang inita to kayo. Alam mo naman yung kutis ni Totoy Bato. Maito mo niya ko. Pero alam nyo mga kabisyo, no? Ang ginawa ko kasi parang nitagam na ko itong nahitabo atong presidential elections na kung saan nakapila ako ng isang oras mahigit. So ang ginawa ko kanina, sinubukan ko na during lunchtime. So ibig sabihin mga alas 12 pasado. Kada mga orasahan manggod, alas 12 pasado mo na siya oras para mag-umanay. Ibig sabihin, yung oras para kumakain. Pero wala namang noon break pag ikaw ay bumoboto eh. So nagulat po ako pagdating ko doon. Nakita ko yung mga tatakbong barangay kapitan. Sa labas naman hindi sa loob ng presinto ha. Sa labas yung sa entrance. At kasama din yung mga gustong magpapapili ng sa posisyon ng kagawad, no? So yun, namimigay sila ng libreng tubig. Nag-aantay nga ako kung may iaabot na libre ding paniud to. Baka sasabihin, Toy, mangiyod to ta, Toy. Ay, pagkapuwerte, oy. Pero wala, tubig lang ang binigay. So, yun. Naghingi ako ng 2 kasi libre. Ikaw ba naman, bigyan ka ng libre? Tanggapin mo na kagad. Ayun, mas mabilis pa ngayon kung ikukumpara nung nakaraang eleksyon. Siguro dahil nga yung oras ko. Alas 12 ng tanghali. At mga ganong oras siguro, daghan ng gaum-umanay. Ayun! At siyempre, hindi lang yan, no? Sa mga nakaboto dyan, well and good. Sa mga hindi, bahala kayo dyan. Hindi kayo totoong Pilipino. Yawards, Uncle, oh. Pero eto nga, no, hindi lang tungkol sa eleksyon na pag-uusapan natin sa gabing ito, no? At dahil ilang araw na naman ang mahaba-habang bakasyon. Siyempre, naisip kong maganda pag-usapan itong tungkol sa bakasyon, no? Good for you kung meron kang bakasyon, no? Kung makapag-file ka ng leave of absence, no? Kasi especially yung iba dyan, hindi naman talagang pinalad, hindi pa naman sila permanente sa trabaho nila. Nangyayari, wala silang leave of absence. Oh? So ibig sabihin, pasabot na siguro na no work, no pay. Oo. Kung wa kay trabaho, wa kay maumom. O, diba? Kawawa, no? Pero good for you, no? Kasi mahaba yung bakasyon mo. Pero ang pag-uusapan po natin dito ay tungkol sa anong pwedeng gawin, no? Anong pwedeng gawin nitong mahaba-habang bakasyon. Siguro, ikaw, swerte ka lang pag may pera ka kasi pupunta ka ng La Union o kaya Baguio. Yung iba naman, pupunta sa probinsya. Kasama na yung pagboto sa kanilang barangay kapitan na kahit dito naman sila sa Metro Manila, uuwi na sila para bumoto. Ay, pangod, no? Well, anyways, magandang gabi po sa ating lahat, no? Good evening. At welcome na naman po sa ating programa hanggang alas 12 po, 12 midnight.
Ito naman po ang nagtikaw-tikaw sa kagabi noon. Ako po si Totoy Bato. Medyo mingaw ka ron, no? Wala akong... Parang naninibago nga ako ngayon eh. Alam mo, nung paglabas ko kanina, no, papuntang himpilan ng Love Radio, konti talagang tao. Nakakagulat eh. Sabi ko, ano bang nangyayari ngayon? Parang wala na yung mga tao dito. Siguro yung mga kaluluwa na nandito sa Metro Manila. Okay, no, pag-uusapan po natin yan. May pinost ako kanina doon sa aking fan page, no? Sa Totoy Bato Official. Ano ang mga posible nyong gawin ngayong mahabang bakasyon? Ayan, pwede kayong mag-post doon sa comment section, or kung gusto nyong marinig yung boses nyo, pwede kayong mag-voice message sa aking fan page sa Totoy Bato Official. So later on, no, mga alas 10 pasado, we will have our FB Live sa Love Radio Manila page. Only right here on 90.7 Love Radio. Mga gabi, kinigapon si Totoy Bato.